Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tay Julie. Taong 1977, Dasol, Pangasinan. Itong mga panahong ito, nasa edad 50 taong gulang si Tay Julie. Wala siyang anak sa kadahilan ng meron siyang kapansanan. Ayon sa kanya, na noong mga panahong kabataan niya, may napatay siyang engkanto na siyang nagpataw ng parusa sa katawan niya. Pinalda nito ang kalahati ng kanyang katawan kung kaya't bumaliko ng husto mula sa ordinaryo nitong itsura ang kanyang kamay. Paika-ika na din siya kung maglakad dahil mababa ang isa niyang paa. Sa unang tingin mo nga sa kanya, mapagkakamalan mong nasa katawan niya na talaga ang kapansanang yon bago pa man siya nailuwal sa mundo. Subalit dahil sa testamento nitong si Tay Julie, kaya nakumbinsi ang iilang mga taong malapit sa kanya. Anya, paggising niya kinaumagahan, naramdaman niyang labis ang pamamanhid ng halos kalahati ng kanyang katawan. Inakala nga niya noong hindi na siya makakaligtas sa sakit na yon dahil araw-araw na lamang hindi masukat na sakit ang kanyang nararanasan. Napawi lang ang sakit sa kanyang katawan noong nakapagbigay na ng alay ang kanyang ina. Kung hindi ninyo na itatanong, mananambal itong ina ni Tay Julie. Dahil sa hiwalayon sa kanyang ama, kaya na may inakala ng karamihan sa kanila na sa kanya ipinasa ang aral nito. Subalit kapag naririnig niya ang tungkol sa usaping yon, labis-labis niya itong pinabubulaanan. Hindi niya matanggap ang ganoong istorya, lalo pat papaano siya magmamana, hindi nga siya marunong magbasa o magsulat. Wala din siyang kakayahang matuto, gawa ng mas inuna niya pang pagbigyan ng pansin ang baliko niyang balikat at ang mababa niyang paa. Sa ilang ulit na paninindigan ni Tay Julie sa testamento niyang yon, tumating na nga sa puntong naniwala ang karamihan. Magmula noong pumanaw ang kanyang ina at tatay, unti-unti ding nalugmok sa kahirapan itong si Tay Julie. Maituturing na niyang biyaya ang makakain siya ng kamote sa bawat araw na dumaraan, gawa ng wala naman siyang alam na ibang trabaho maliban sa pananabas ng damo. Kung meron mang magpatabas, swerte. Pero kung wala naman, kailangan niyang magtiis. Dahil sa awa ng iilan sa mga kakilala niya, kaya na may hindi naglaon kinupkup na siya ng isang pamilya. Nagkataon naman kasing natulungan nito ng ina niya noong mga panahong may pinagdaraanan nito na napakalubhang karamdaman. Bagaman may kaya ang pamilyang yon, ilang ulit pa niya yung tinanggihan. Ang buong akala kasi ni Tay Julie na dadala lamang ito ng labis na awa sa kanya. Ayaw naman niyang guminhawa ang buhay niya sa ganoong paraan, kaya mas minabuti na lamang niyang lumayo sa mga ito. Subalit dahil sa labis na pangungulit ng taong yon, hindi naglaon pumayag na din siya. Ang kanyang tinitirhan noon, isang maliit na kubo, di kalayuan sa bahay nito. Kumpleto ang kanyang mga gamit, merong higaan at iba pang pangunahin niyang kinakailangan. Wala namang mabigat na trabaho sa lugar na yon, maliban sa pagtatabas ng mga damo. Yun lamang ang iniatas sa kanyang trabaho ng pamilya para naman kahit papaano, meron pa rin siyang ginagawa. Dahil sa may malawak na lupain ang pamilyang kumupkup sa kanya, kaya na may buong araw ginugugol niya sa lugar na yon. Pinipili niyang hapon ng umuwi para naman kahit papaano kakain na lang siya at matutulog. Ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong napansin ito ng taong nagmamagandang loob sa kanya. Isang araw, habang naghahanda siya patungong bukid, narinig niyang may kumakatok sa kanyang kubo. Pagbukas niya rito, nasipat niya ang lalaking nakatitig sa kanya
habang nagwiwika ng, Julie, huwag ka na munang magtrabaho roon. Di mo naman kayang tabasin yung lahat eh. Tsaka, wala ding punto yung ginagawa mo. Kung ako sa'yo, magpahinga ka na muna. Tandaan mo, hindi kita pinatira dito para patayin ka sa trabaho. Dagdag pa nito na kung talagang naghahanap siya ng trabaho, mas mainam na doon na muna siya sa loob ng bahay. Bantayan niya ang mga anak nitong bata pa, gawa ng kasalukuyang buntis ang kanyang misis. Nang marinig naman ito ni Tay Julie, hindi na siya nakatanggi sa nais ng lalaki. Bagaman kasi may mga katulong yon, alam niya sa kanyang sarili na hindi ito sapat para mabantayan talaga ang mga bata. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na niyang hubarin ang kanyang mga daladalang gamit. Sumunod na din siya sa lalaking yon para maumpisahang bantayan ang mga anak nito. Nagkataon namang purong batang lalaki ang kanyang babantayan, kaya hindi yun gaanong alalahanin. Sa paglipas ng mga araw, dahil sa husay ni Tay Julie sa pagbantay ng mga bata, ramdam niya ang pagiging malapit ng loob nito sa kanya. Medyo nakakahinga na din ang kanyang katawan, gawa ng kahit papaano, hindi na siya nababatak sa trabaho. Isang hapon, habang nakikipaglaro siya sa mga bata sa labas ng bahay, may nasipat siyang 3 pulubing nakatingin di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagsilay niya sa mga mata nito, kitang-kita niya ang kanyang sarili na animoy nakatayong pabaliktad. Halos mausog na noon ang sikmura ni Tay Julie pero pinilit niyang wag masuka. Segundo lang noon ang naging pagitan matapos magkita ng kanilang mga paningin. Dahil sa mga nangyari, agad namang umalis ang mga pulubi na parabang umiiwas na ang mga ito. Hindi naman yun sinunda ni Tay Julie sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala naman yung magagawa, lalo pat malakas pa ang sinag ng araw. Inaasahan na din niyang mangyayari ang bagay na yon, gawa ng para sa kanya, isang ordinaryong kaganapan na lamang ang ganoong bagay sa isang tahanang merong buntis. Kahit alam ni Tay Julie na aswang ang mga nilalang na yon, hindi pa rin siya labis na nababahala. Minsan na kasing inilahad ng kanyang ina sa kanya, hindi madaling maisakatuparan ng mga aswang ang kanilang binabalak sa mga tahanang may proteksyon ng simbahan at mga albularyo. Sa kaso ng pamilyang kumupkop sa kanya, 1 beses sa kada 3 taon, pinapabasbasan nito ang kanilang bahay. Marami kasing paniniwala ang lalaking kumupkop sa kanya, kagaya ng pagbawas ng swerte kapag hindi napapabendisyonan sa pari ang tahanan. Dagdag pa ni Tay Julie na gabi-gabi ring may sinding kandila ang altar nito upang hindi balutin ng dilim ang mga pinaniniwalaan nitong mga santo. Makalipas ang araw ng unang pagpaparamdam ng mga aswang, lingid sa kaalaman ng lalaking kumupkup sa kanya, meron na pala siyang inihahandang proteksyon para sa asawa nito. Medyo nababahala na din kasi noon kahit papaano si Tay Julie, gawa ng habang tumatagal ang araw, mas lalong dumarami ang mga nagmamasid sa paligid. May mga nasisipat na din siyang ibang taong napapadaan sa kanilang tahanan at iba pang mga hayop na bagong-bago pa lamang sa kanyang paningin. Upang maiwasang mabahala ng kanyang kaibigan, habang wala ito, siya na ang gumagawa ng paraan. Hindi man sa pagmamalaki pero may mga nalalaman ding usal itong si Tay Julie kahit papaano. Pagtatapat niya, marami talaga siyang nakuhang aral sa kanyang namayapang ina, subalit alang-alang sa katahimikan, pinili niya yung itanggi. Alam niya kasi sa kanyang sariling wala siyang kakayahang manggamot o manghilot. Mahirap mang sabihin pero lahat ng natutunang aral nitong si Tay Julie ay purong pangkombate. Maging mga dasal sa sandata ay bihasa siya at mga pantigal pong nagpapahina sa mga engkanto at iba pang mga nilalang. Hindi man sa pagmamayabang pero
Kapag napapadaan siya sa lugar na merong masamang presensya, lahat ng nakatira sa lugar na yon ay nasisindak sa kanya. Kahit wala siyang mutyang tinatangan, nasa sukdulan namang antas ang kanyang mga tinatangang lihim na karunungan. Habang bumibilis ang paglipas ng araw, paparami naman ang nakakasalamuhang kalaban nitong si Tay Julie. Pilit niya yung itinatago sa pamilyang tumulong sa kanya para naman kahit papaano maging panatag ang mga ito. Sa pagpatak ng 7 buwan ng tiyan ng asawa ng lalaki, doon na nga unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Yung mga aswang, kitang-kita ni Tay Julie na kinakausap ang lalaking nagmamagandang loob sa kanya. Noong una pinabayaan niya pa ang mga ito, subalit nang hindi na niya maatim ang araw-araw na pagbisita ng mga nilalang, napilitan na siyang ilahad ang katotohanan. Bagaman wala siyang ideya kung maiintindihan siya ng kanyang kaibigan, alang-alang sa asawa nito, pilit niyang inilahad ang mga bagay na kanyang nalalaman. Sa pagsapit ng gabi noong araw na yon, habang naghahapunan ng kanilang pamilya, buong tapang naman niyang inilahad sa kaibigan niya ang tungkol sa mga bagay na kanyang nalalaman. Mang Tong, kung mamarapatin niyo sana, meron akong ilalahad sa inyo. Matagal ko na itong napansin sa bahay ninyo. Noong una, hinahayaan ko lang dahil hindi pa naman ganito kalala. Pero siguro ngayon, kailangan nyo na hong malaman. Ang mga taong kausap nyo kanina, batid kong hindi sila taga rito. Ni hindi rin sila mga ordinaryong tao. Magmula siguro ngayon, kailangan nyo nang magdoble ingat para sa kaligtasan ng asawa ninyo. Tandaan nyo ho, walang pinipiling oras at araw ang mga demonyong yan. Kapag meron silang pagkakataon, kahit tirik pa ang araw, magpupumilit silang yon ay maisakatuparan. Paliwanag ni Tay Julie. Nang marinig naman yon ng kanyang kaibigan, hindi nito maiwasang mapaisip gawa ng maraming paligoy-ligoy ang kanyang mga sinasabi. Makalipas lamang ang ilang minuto, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, Diretsuhin mo ako, Julie. Huwag yung puro pasakalye. Alam mo naman, direkta akong tao. Hindi ko mauunawaan ang mga bagay na sinasabi mo hanggat hindi mo yun tinutumbok sa punto mo. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang pagpipilian kundi ilahad sa harapan ng asawa at mga anak nito ang kanyang mga nalaman. Pagbanggit niya ng mga katagang aswang, lahat ng tao sa loob ng bahay hindi maiwasang magulat. Kahit si Mang Tong noon, hindi makapaniwala dahil ang buong akala nito, mga ordinaryong tao ang kanyang kausap. Sa pagpapatuloy ng paglalahad niya ng istorya, doon na siya napilitang ipagtapat kay Mang Tong na nabiyayaan din siya ng kanyang ina kahit papaano ng mga karunungang tinangan nito. Alam niyang hindi yun basta-bastang maniniwala sa mga bagay na kanyang sinasabi, lalo pa kung wala itong basihan. Matapos namang marinig ng kanyang kaibigan ang tungkol sa bagay na yon, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nagtatanong kung ano ang mga hakbang na kinakailangan nilang gawin. Wala kayong dapat ipag-alala. Ako na ang bahala. Ang kinakailangan nyo lang gawin sa ngayon, pangilagan ng mga taong yon. Mahirap magkaroon ng marka, tapos papasok ka dito sa bahay. Kung pwede ka namang hindi magtrabaho pansamantala, mas makakabuti ho yun. Paliwanag ni Tay Julie. Nang marinig naman yon ng lalaki, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Naniniwala kasi ito, alam ni Tay Julie ang mga bagay na kanyang ginagawa. Alam din itong hindi yun maglalahad ng mga bagay na hindi totoo sa kadahilan ng pinakitaan nila yon ng kabutihan kahit papaano. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman sila noong nagpahinga. Ang mag-asawa, pumasok na sa loob ng silid nito para mapag-usapan ng tungkol sa mga bagay-bagay na kinakailangang malaman ng kanyang kaibigan. Siya naman noon pinili ng bumalik sa kanyang kubo para muling buhayin ang armas
na ipinamana ng kanyang ina sa kanya. Lingid sa kaalaman ng marami, itong si Tay Julie nagtatanga ng isang armas na pinanday pa ng mga nilalang na hindi orihinal na naninirahan sa mundo ng tao. Ipinapasa ang armas na yun sa bawat henerasyon ng kanilang dugo bilang pagkilala sa mga taong nagmana ng karunungan ng mga ninuno nila. Ayon kay Tay Julie, ginagamit lamang nila ang bagay na yon sa oras na malagay sila sa panganib. Paglalarawan niya sa sandatang ibinigay ng kanyang ina, may hahalin tulad mo ito sa panabas na ginagamit sa pag-aani ng palay. Ang kaibahan lang ng gamit na yon, marami itong simbolong nakaukit sa hawakan maging sa mga talim nito. Medyo mapurol na din ang talim ng armas na yon, subalit ayon sa kanya na kapag inihataw niya ito sa kahit na anong nilalang, paniguradong mamamatay ang nilalang na yon. Dagdag pa niya na dahil sa lakas ng mga usal at ritual na nakabalot sa sandata, kung kaya't maihahalin tulad mo ang kakayahan nito sa apoy na pilit hinulma sa ganoong wangis. Kapag tinamaan ng aswang ng kahit dulo ng sandatang yon, kisap matang mawawala ang kanyang pag-iral sa mundo, maging ang kaluluwa nito. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang bahay na napakadilim. Pagpasok niya rito, agad naman niyang inilabas ang isang lumang baul na matagal na niyang pinakatago-tago. Matapos niya yung buksan, tumambad sa kanya ang sandatang ipinasa ng kanyang ina na agad din naman niyang inusalan. Pinatuluan niya yon ng buhay na dugo ng manok bilang daan sa ritual ng pagbuhay sa natutulog nitong kamalayan. Naniniwala kasi si Tay Julie na ang sandatang kanyang iniingatan ay merong sariling buhay. Kusa itong natutulog sa mga panahong hindi ito nagagamit at kusa din yung nagigising sa mga panahong tinatawag ito ng nagmamay-ari sa kanya. Sa pagpatak ng 10:00 ng gabi, nagawa na nga niyang matapos ang ritual. Nang maramdaman niyang buhay na ito, dali-dali naman siyang naglakad patungo sa labas ng bahay ni Mang Tong. Siya ang nagsilbing bantay sa pamilyang yun pansamantala upang masigurong walang mangyayaring masama sa buntis nitong asawa. Makalipas lamang ang ilang minuto, habang nakaupo siya sa tabi ng puno, nasipat niya ang 2 lalaking dahan-dahang lumalapit sa bahay ni Mang Tong. Pagsilay niya rito, agad naman siyang naglapat ng usal sa kanyang binti at baliko niyang braso upang masigurong magagawa niya itong mahabol sa oras na nagpumilit yung lumusob o tumakbo papalayo. Ayon sa kanya, na ang usal na kanyang binigkas noong mga oras na yon, binibigyan siya ng isang abilidad para magawa niyang magamit ang kanyang paa ng malaya. Sa pamamagitan ng usal na yon, nararamdaman niyang balanse ang kanyang pagtayo na siyang nagiging sanhi upang magawa niya ang mga ordinaryong gawain ng mga normal na tao. Nabibigyan din siya nito ng sapat na lakas para makipagbuno sa mga hayop kagaya ng mga kalabaw at sa mga nilalang na merong tinatangang mutya. Sa madaling salita, ang usal na yon ay ginagamit lamang ni Tay Julie kapag dumarating na siya sa puntong wala na siyang pagpipilian kundi ang lumaban. Dagdag pa niya na ang mga ganoong uri ng abilidad ay iilan lamang ang nakakaalam. Karamihan sa mga ito, mga lumpo at paralisadong albularyo. Bagaman may mga kapansanan sila, hindi pa rin sila dapat maliitin dahil kayang-kaya nilang higitan ang mga ginagawa ng normal na tao. Yun nga lang, upang hindi sila pagdudahan ng karamihan at ituring na mga demonyo, kaya hanggat maaari iniiwasan nilang gamitin ito. Pagtatapat pa ni Tay Julie na noong mga panahong nabubuhay pa ang kanyang ina, meron yung kaibigang lumpo sa umaga pero ordinaryong tao kapag gabi. Maniwala kayo o hindi, kahit putol ang kanang binti nito, nagagawa nitong makatayo ng tuwid, maging makatalon sa halos 2 kataong taas na puno.
Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, mariin niyang binalaan ang mga nilalang na wag silang pumasok sa loob ng bakuran. Matapos niya itong mailahad, nanatiling nakangisi naman ang mga nilalang habang patuloy pa ring lumalapit. Pagpasok nito sa loob, nanlilisik namang tumitig ang mga mata nito sa kanya habang nagwiwika ng, "At ano naman ang magagawa ng lumpong kagaya mo? Umalis ka dyan. Hayaan mo kaming gawin ang aming mga trabaho." Matapos itong marinig ni Tay Julie, hindi na siya nag-alangan pang sunggaba ng dalawang nilalang. Paghataw niya ng kanyang panabas sa kasama nitong kampanteng sinalag ang kanyang armas, bigla namang nagkaroon ng bitak ang mga kamay nito at kasabay nito ang mabilisan nitong pagkaagnas. Yung isa naman nitong kasamang kapapasok pa lamang ay agad namang kumaripas ng takbo papalayo matapos nitong makita ang kakayahang ipinamalas niya. Bagaman ilang metro na ang kanilang pagitan, nagawa pa rin yung mahabol ni Tay Julie. Pagsunggab niya sa nilalang, bigla naman yung bumagsak sa lupa at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglapat sa leeg ng aswang ng kanyang armas habang nagwiwika ng, "Gamitin mo ang iyong ikatlong mata. Sipatin mo ng maigi kung anong nilalaman ng aking sandata." Matapos niya yung mailahad, kitang-kita niya ang paglitaw ng ikatlong mata ng aswang. Pagsilay nito sa kanyang sandata, bigla naman yung napasigaw, gawa ng kitang-kita nito ang mga bitak sa talim ng kanyang panabas na animoy nilalabasan ng espiritual na apoy. Bagaman hindi niya nararamdaman ang init nito, alam niya sa kanyang sarili na magdudulot yon ng mabilisan niyang pagkamatay sa oras na magawa itong mailapat ni Tay Julie sa kanyang balat. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng nilalang sa kanyang armas, dali-dali naman niya yung kinitila ng buhay bago pa man yun makasagot sa kanyang sinabi. Pagtayo niya sa kinaroroonan nito, mabilisan din namang naagnas ang abo ng mga nilalang na yon hanggang sa kulay itim na abo na lamang ang natirang bakas sa mga damo. Lumipas pa ang 1 buwan matapos ang kaganapang yon. Muli na namang nasipat ni Tay Julie ang pangatlo sa mga aswang na kasama ng 2 una niyang pinatay. Inaasahan na niyang alam na nito ang kanyang kakayahan, lalo pat nasisiguro niyang noong gabing yon, pinagmamasdan sila nito sa pamamagitan ng alaga nitong hayop. Habang patuloy yung nakikiramdam sa tahanan ng kanyang kaibigan, mariin naman niya yung binantayan. Lahat ng kilos nito ay pinilit niyang malaman hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niyang matunto ng bahay ng nilalang. Isang hapon, nagkataong wala siyang ginagawa. Nang maramdaman niyang hindi nagmamasid ang aswang sa kanilang tahanan, pinili niyang yon ay puntahan. Bago siya umalis sa bahay ni Mang Tong, binalot niya ng pagbabalat kayo ang kanyang sarili upang hindi siya makilala ng tao. Medyo mahirap kasi para sa kanya na lumakad ng malayo kung hindi gumagamit ng mga buhay na salita. Matapos niya yung magawa, dali-dali naman niyang tinungo ang bahay ng nilalang. Pakiramdam niya noon sa kanyang sarili para siyang isang berdugong susundo sa nilalang na nais niyang bawian ng buhay. Sa pagdating niya sa tahanan nito, hindi na siya nag-alangan pang wasakin ang pinto, sabay sunggab sa lugar na kinaroroonan nito. Nagkataon naman noong natutulog ang aswang kung kaya't madali niya yung napaslang. Nang maisakatuparan na niya ang kanyang nais gawin, dali-dali niyang iniwasan ang naaagnas nitong bangkay. Sa pagsapit ng panganganak ng asawa ni Mang Tong, halos buong magdamag na alerto itong si Tay Julie. Lahat ng mga nilalang na maaaring bumiktima sa bata ay kanyang binantayan hanggang sa hindi naglaon na isilang na ito ng ligtas. Sa pagtungtong ng bata sa unang taon nito, doon niya pa lamang ipinagpahinga ang kanyang armas na minana niya sa kanyang ina.
Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na namang natulog ang kanyang tinatangang sandata. Naghihintay ng pagkakataon sa oras ng paggising nito at paggamit laban sa mga nilalang na nasa kaliwa. Ngunit maraming taon ang lumipas, hindi na muli pang nagising ang mahiwagang sandata ni Tay Julie. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe no, ang ganda sana nito kung magiging series to. Kaso nga lang, 50 years old si Tay Julie. 50 plus ba? Yung nabanggit sa kwento. Medyo may edad na rin, pero bata-bata pa to kung ikukumpara mo sa mga talagang, tawag dito, mga ermitanyo. Bata pa yan si Tay Julie, kung tutuusin. Marami pa sana sigurong episodes to Kaso nga lang, parang isang beses niya lang nagamit, no? Yung mahiwagang sandata na iniwan sa kanya ng nanay niya. Ang tanong kaya ngayon, nagkapamilya kaya si Tay Julie? Naipasa niya kaya yung sandata? Sobrang angas lang nito talaga kung magkakaroon to ng series Yung tipong apo ni Tay Julie yung nagtuloy ng legacy ng lahi nila, di ba? Kasi nga, pinasa-pasa sa buong angka nila nabanggit dito sa kwento na yung bloodline nila Tay Julie, sila lang yung magmamana ng ganitong kahiwagang sandata na siguro galing pa to sa pinakamalayong parte ng mundo ng mga engkanto di ba? Parang dun siya na forge. Kaso nga lang wala tayong background story, no? Ganda lang sana talaga nito. Tsaka isipin ninyo lumpo yung kalahating katawan ni Tay Julie, pero once nahawak niya yung sandata tas may binanggit siyang buhay na salita, nagiging normal siya tas mas malakas pa sa isang ordinaryong tao. Ganong katindi yun. Ang kaso nga lang, ang pinakanaangasan ako dito pala yung natutulog. Kapag hindi siya ginagamit, natutulog. Sobrang galing nun. Sayang lang talaga na wala ng next episode. Hayaan na natin, at least kahit papano, solve naman tayo sa kwento ni Tay Julie. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.